Lazada Happy Kamote Festival po.
tayo. Hindi ko nababasa yung nagko-comment. Sa lahat po ng nagpapa-shoutout, guys, hindi po muna kayo pa-shoutout. So, manood muna tayo, guys. Ulit po, Happy Fiesta Moncada and Happy First Kamote Festival. Mr. Jane, ha?
Again, Tarlagueños, hindi po ako nakakabasa ng mga comments. Kamukha kanina nag-live tayo, hindi lumilitaw yung mga comments. So, siya na po, hindi tayo nakakapag-shoutout. At lulatan drum and learn. Diba? Bakit?
sila. Tingnan.
competition. Grand Street Dance Competition. Grand Street Dance Competition. Happy Fiesta sa mga naming bayan ng Moncada, sabi ni Mike Pomperada. Happy Fiesta Moncada. Kamote Festival Moncada, sabi ni Kati Galosing, Happy Fiesta Moncada. Sabi naman Lea Serrano. And guys, after ng mga drama yun guys, sasayaw na yung mga per distrito dito sa bayan ng Moncada. So, meron tayong 8 district. Per district guys, meron silang mga 4 to 5 barangays. So, nagsama-sama sila para doon sa kanilang performance. Happy Fiesta, Ma'am Cathy Galosing. Hopefully guys, no, makapasyal din tayo dyan sa bayan ng Mayanto. Sana sa piyesta nila. Ayan, check natin. Meron silang mga street dance.
Day Disney Princess. Yan. Again po sa lahat ng viewers natin, hindi lahat lumilitaw po yung mga comments. Kaya kung meron pong nagko-comment na nagpapa-shoutout, di muna tayo makaka-shoutout. So yung mga lumilitaw lang po dito, yung binabasa natin. Thank you po. Good luck po sa District 4, sabi ni Lea Serrano, ayan. District 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Abangan po natin sila. Happy Fiesta and Kamote Festival. Sabi ni Ilan. Uy! Wow! Meron kayo yun eh. Demi Idol. Yun? Sinabi naman eh. Alam ko todo yun.
gamit din. Wala kami mga gamit. Yan may gas station.
Again po, Happy Fiesta Moncada, Happy First Kamote Festival. After po nito, so mag-start na yung Grand Street Dance Competition, District 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 8, 7, 8. Galing, galing.
Once again.